Hi everyone! Kamusta king ka lahat? Welcome to Nathan Tech at ang topic natin ngayon ay tungkol sa battery ng mga smartphone nyo. Pero bago ang lahat, i-click nyo yung subscribe button at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos ko. Ngayon pag-uusapan natin kung paano mo mapapangalagaan at mapapahaba yung life ng phone battery mo. Dahil ang battery ay isang malaking factor or magiging factor yan para sa magiging overall performance ng phone mo kapag tumagal. Kaya ito yung mga bagay na hindi mo dapat ginagawa. Unang-una, dapat hindi ka nag-charge habang ginagamit yung phone. Ito yung bagay talaga na hindi naiiwasan ng mga marami. At ito talaga yung sakit ng mga gamers dyan. Kasi isipin mo ganito eh no, nag ml ka, rank game, tapos 10% na lang, hindi ka sigurado kung aabot ba yung 10% na yon kaya syempre, i-charge mo yung phone mo habang naglalaro. Which is hindi mo dapat gawin. Unang-una, yung phone mo, kapag ka naglalaro ka, kapag ginagamit mo, nagpo-produce talaga yan ng heat. So, once na nag-charge ka habang lalaro, nag a yan ng additional heat dun sa phone pa. Kasi yung CPU at GPU ng phone mo nagtatrabaho, kaya magpo-produce talaga yan ng heat. At eto nga pala, yung heat ay isang malaking factor kung bakit nagde-degrade yung quality ng cells ng battery mo. Kasi ito talaga yung reason dyan. Una, meron diyang remaining battery dun sa phone mo. Siyempre, yun yung unang ginagamit ng phone mo para gumana siya. Tapos, i-charge mo pa yan. Specifically, is fast charge pa yung gagamitin mo. Dahil nga nagdi-discharge yung battery mo dahil ginagamit mo siya, plus yung pumapasok pa na flow ng electricity dahil kina-charge mo siya, yung battery cells mo, hindi niya na may maintain yung pumapasok na kuryente at lumalabas na kuryente, kung kaya't nagiging cause, nagiging reason ito para mag-degrade yung battery cells mo. Siguro sa simula, kapag uh, nag-charge ka habang lalaro, hindi mo masyado mararamdaman yan. Pero over time, uh, mararamdaman mo na na parang ang bilis na malobat ng phone mo. At bukod pa dun sa mas mabilis malobat yung phone mo, mas mararamdaman mo na rin over time na mas mabilis uminit na yung phone mo. Dahil, pati yung motherboard o yung CPU is apektado na rin dun sa ginagawa mo na charging at naglalaro ka or ginagamit mo yung phone. Kaya iwasan natin na gumamit ng phone habang nagcha-charge. Pero except lang siguro kapag nagcha-charge ka tapos magte-text ka lang naman para mag-reply sa glit. Sa so, tingin ko okay lang naman 'yon. Pangalawang bagay na hindi mo dapat gawin ay i-drain yung phone mo to 0%. Dapat talaga iwasan mo na ma-drain totally or mag-0% yung battery mo. Siguro noon yung mga lumang battery, kailangan mo talagang i-drain. Pero iba na kasi yung mga battery, na, na battery natin ngayon. May tinatawag kasi tayo diyang battery life or battery cycle ng battery mo. Meron, yang, meron lang yung fix or number lang na kung hanggang ilang beses mo lang siyang pwedeng gamitin. At yung madalas na pag-drain mo or pag 0% ng battery ng phone mo ay nakakababa ng battery life. Ang recommended dyan na dapat mag-charge ka na is from 20 to 30 at kapag umabot naman na yan ng 80 to 90%, yan na yung time na dapat tanggalin mo na yung charger. Ito yung recommended time para mas mapahaba yung battery life or battery cycle ng cellphone mo. Pangatlo, dapat hindi ka nag overnight charging. Sa panahon ngayon, yung mga phone natin ngayon, meron na talaga yung feature na automatically once na nag-charge ka at nag-reach siya ng 100%, automatic nagka-cut off yung flow ng electricity papasok dun sa cellphone mo yun yung mga smart feature na ng mga smartphones ngayon eh. Kaya ibig sabihin nun, pag sinabing overnight charging, hindi naman siya totally into overcharging dahil nga dun sa smart feature na nag stop na ng flow ng electricity pag nag-reach ng 100%. It doesn't also mean na okay lang yung overnight charging. Bakit nga ba? Kasi sinabi ko nga ba diba, mag stop yung flow ng electricity once na makareach ka ng 100% dun sa phone mo. Pero, yung phone mo kasi syempre naka-open yan kapag natutulog ka. Syempre, dadating yung point dyan na abot yan ng 99%. At ito yung gagawin ng phone. Once na nag-reach ng 99%, i charge ulit siya ng charger to 100%. And then, yung ganong klase ng cycle, buong gabi, paulit-ulit at pauulit-ulit na lang yon na ah. from 99 to 100, 99 to 100, which is yun yung bagay na hindi maganda pagdating sa overnight charging. Although hindi siya ganun ka major yung magiging effect, pero may effect pa rin dun sa battery life or battery span ng cellphone battery mo. Pang-apat ay eh, yung style ng charging mo at kung ano ba yung gamit na charger mo. So, madalas ngayon sa mga smartphone ngayon, madalas talaga mga naka-fast charge na siya. Hindi naman talaga masama na magkaroon ka ng fast charge or fast charger kasi syempre mas mabilis mag-charge nga yung phone mo ang magiging problem lang doon is yung heat, yung mapoproduce na heat habang nagcha-charge ka dahil naka-fast charge. Dahil sabi ko nga kanina, yung heat ay isang malaking factor kung bakit nagde-degrade or mas bumababa yung battery life ng phone battery mo. Kaya ang tip ko sa inyo kapag ka nagcha-charge ka, every time na nagcha-charge ka, i-remove mo muna yung case ng cellphone mo bago mo i-charge. Pero hindi yun nagtatapos doon. Iwasan mo rin na ilapag yan malapit sa TV, or anything na mechanical na nag-grind din or gumagana na nagpo-produce din ng heat. Iwasan mo rin 'yan na ilapag sa mga cloth o sa mga sapin, basta kahit sa na tela kasi kapag uh, nilapag mo 'yan sa tela, uh, nakakapag-trap 'yon ng init, eh. mas nagpo-produce ng heat. Kaya pag ginawa ka mo, uh, parang ang init niya kapag uh, nilapag mo sa unan. Kaya ang the best tip ko sa inyo kapag uh, nag-charge ka, una nga 'di ba, tanggalin mo 'yung case ng phone mo. Then, pangalawa, yung case ng phone mo ay gawin mong patungan para yung uh, case mo o yung space sa may ilalim, sa may likod ng phone, mayroon siyang space ng hangin so pwedeng dum dumaan yung heat so maririlis yun. So, mas okay at mababawasan yung heat habang nag-charge ka. Panglima, yung pag-charge mo gamit ang power bank. Ang power bank talaga, malaking bagay yan para sa'yo. Kasi unang-una, pag wala kang mahanapang charger o kaya mag-out of town ka magka-camping, pwede mong gamitin na emergency charger yung power bank mo. Hindi naman necessary na yung pag-charge mo gamit yung power bank, yung nakakasira talaga sa phone battery. Ang nakakasira talaga sa phone battery mo sa paggamit mo ng power bank ay yung way mo kung paano mo gagamitin 'yon. Kasi madalas sa inyo 'no, kapag ka naka-power bank, uh, iiwan niya yung power bank doon sa may loob ng bag habang naka sa phone tapos pagtatabihin which is hindi nyo talaga dapat ginagawa. Bakit nga ba? Kasi 'di ba pag ka charge ka, so syempre nagpo-produce ng heat habang tina-charge mo yung phone and then yung power bank nagpo-produce din yun ng heat kapag ka nag-charge ka. So pag pinagdikit mo sila na magpo-produce yun ng sobrang init, kaya nga minsan pagdukot mo dun sa bag mo, pag mo ng power bank at saka phone mo, bakit parang ang init? Kasi syempre, bukod sa pinagdikit mo sila, kulob pa yung bag mo. Syempre mas kulob hindi na kalabas yung heat, kaya talagang magiinit ng sobra yung phone mo. Kaya dapat kapag ka mag-charge ka gamit yung power bank, make sure lang na hindi mo siya pagdikitin. Kung hindi mo man talaga maiwasan na hindi mo siya or talagang ilalagay mo siya sa bag, yun nga, paghiwalayin nyo at saka itaas mo yung phone, itaas mo dun sa area na at least wala siyang mga nakadikit na iba para hindi ganun ka sobrang mag-init yung phone mo. At yan ang mga tips at mga bagay na hindi nyo dapat ginagawa sa phone nyo para mapangalagaan ang phone battery mo. Pagdating dun sa limang bagay na binanggit ko, no, laging may kinalaman dun yung heat. Bakit nga ba? Kasi ito talaga yung may pinakamalaking factor kung bakit bumababa yung battery life, yung battery span, battery life span ng mga phone nyo. Kaya para talaga mapangalagaan nyo yung phone battery nyo, iwasan nyo lang talaga na magkaroon ng excessive heat na napoproduce dun sa phone. Specifically, no, pagka nag-charge, ayan, nagbigay na ako ng tip sa inyo kung paano nyo maiwasan na mag-init siya ng sobra. Kapag nag-games naman kayo, no, siguro itapat nyo sa, tumapat kayo sa electric fan o kaya sa well-ventilated na area, uh, naka-aircon ka siguro. Pero may times kasi na hindi natin may iwasan yun, eh. O kaya bumili kayo ng mga cooling pad na pwedeng idikit sa phone. Ang kailangan nyo lang talaga ay yung self-discipline, extra precaution. Alagaan nyo talaga yung cellphone nyo para tumagal yung battery life ng mga phone nyo. Ito mga tips na binigay ko, tulong lang to para sa inyo. Nasa sa inyo pa rin talaga yan kung paano nyo papangalagaan yung mga cellphone nyo. Yun lang, maraming salamat at sana nagkaroon kayo ng dagdag informasyon. Huwag nyong kalimutan na i-click yung subscribe button at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video.